Konnichiwa minasang, o genki desu ka? Kumusta po mga kababayan at welcome sa aking channel. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa Nihongo merong 4 na conjugation o paraan para magsasabi ng kung nanto ka nanto ka, o noong nanto ka nanto ka, o tuwing nanto ka nanto ka. At bawat isa sa kanila ay may mga rules o reglas kung kailan sila gagamitin. Ang leksyong ito ay isang madaliang overview o introduksyon tungkol sa mga conjugations na ito. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Ang mga conditional conjugations ay pumuporma ng mga subordinate clauses na nagsasalin sa kung nanto ka nanto ka, nanto ka nanto ka, o tuwing nanto ka nanto ka, nanto ka nanto ka. Para ding toki, di ba, na ating tinignan sa nakarang leksyon sa 61. Kaya lang ang kaibahan ng mga conditionals ay meron kang choice o pagpipilian. Kung ganito ang kondisyon, ganito ang mangyayari. Tuwing gagawin mo ito, ito ang mangyayari. Ito ang mga conditionals, kaya magkaiba sila sa toki. Halimbawa, mga sentences na ito ay mga conditional conjugation sa Nihongo. Tuwing pupunta ako ng Japan, bibisitahin ko ang Tokyo Tower. Meron kang choice, bibisita ka ba o hindi? O, kung idagdag mo ang isa sa 4, meron kang 5. Ang Nihongo ay may 4 na paraan ng pagpapahiwatig ng conditionals. Ito ang conjugation ng to, tara, ba, at nara. Bawat isa sa kanila ay may mga kondisyones kung kailan sila gagamitin. Kaya malaking topic ang conditionals at ang video na ito ay isang introduksyon. Kagaya ng mga nakaraang conjugations na atin ang napag-aralan na nagpapakilala ng subordinate clause, ang mga conditional conjugations ay pareho din. Ang subject ng subordinate clause at main clauses ay pwedeng pareho, pwede ring iba-iba. Pag iba-iba, ang subject ng subordinate clause ay kukuha ng subject particle na ga at ang subject ng main clause ay pangkaraniwang kumukuha ng topic particle na wa. Ang tense ng buong sentence ay nagdedepende sa tense ng verb na nasa main clause. Kaya tandaan ang mga ito. Kagaya ng toki, ang mga conditional conjugations ay nagagamit sa mga verbs, adjectives, nouns at pronouns. Para sa mga verbs, pwede tayong gumawa ng mga sentences katulad ng kung pupunta ako, nanto ka nanto ka. Kung hindi ako pupunta, nanto ka nanto ka. Sa mga adjectives, kung mabilis, nanto ka nanto ka. Kung hindi mabilis, nanto ka nanto ka. Sa mga nouns at pronouns, halimbawa, kung ako, nanto ka nanto ka. Kung hindi ako, nanto ka nanto ka. Sa bawat klase ng conditional conjugation, ating pag-aralan paano gawin ang bawat isa sa affirmativo at sa negatibo. Gawin natin ito sa mga verbs, adjectives, nouns at pronouns. Unang-una ay ang to na conjugation. Pinuporma ito gamit ang dictionary form ng verb o adjective na kinakabitan ng to. Para sa mga na-adjectives, ilaglag ang na, palitan ng da. Ang da ay para ito sa plain form ng verb na des. At ikabit ang to, magiging da-to. Para sa mga nouns at pronouns, ikabit ang da diretso at saka ikabit ang to. Dato din ang hantungan. Ang to ay ginagamit upang gumawa ng mga conditional sentences na ukol sa matematika, lohika, kalikasan, at mga natural na kahinatnan. Halimbawa, 1 plus 1 equals 2. Kung idagdag mo ang isa sa isa, meron kang 2. Ang to ay ang pinakamadaling pormahin pero ito rin ang pinakamahigpit gamitin. Di mo magagamit ang to sa labas ng mga reglang ito. Ang susunod na conditional conjugation ay ang tara. Napoporma ito gamit ang plain past affirmativo o ta form ng verb na kinakabitan ng ra. Ang tara ay ang pinakamadaling gamitin dahil naaayon ito sa halos lahat ng sitwasyon. Ang mga kondisyones na ito ay tungkol sa main clause na pwedeng gamitan ng subordinate clause na tara conjugation. Ang main clause ay pwedeng opinyon, kusang loob, pakiusap, pagmamando, suhestyon o payo, imbitasyon at mga counterfactual clauses. Ito sana ang nangyari kapag nanto ka. Yon ang counterfactual. Ang pangatlong conditional conjugation ay ang ba.
Ang pangunahing atas ng ba ay ang impormasyon na nasa V1 o subordinate clause ay galing sa speaker mismo o yung taong nagsasalita para itong nagsasabing, ano kaya kung nanto ka? Ang speaker ang siyang nag-uudyok ng impormasyon. Ang pag-conjugate ng ba ay medyo komplikado. Pag ang verb ay category 1 o ru dropping verb, ilaglag ang ru at kabitan ng reba. Halimbawa, taberu, kakain. Ito'y magiging tabereba kung kakain, tuwing kakain. Pag category 2 verb o last hiragana changing verb naman, ang katapusang hiragana sa dictionary form ay gawing e-series at ikabit ang ba. At pag category 3 o irregular verb, ang mga ba forms ng limang ito ay sureba, ikeba, kureba, areba, at deareba para sa da o the verb to be. Ang ba ay ang tunay na conditional conjugation dahil ito'y dapat magkatotoo muna bago ang verb sa main clause ay pwedeng mangyari. Pagkatapos ng tara, ang ba ay ang sunod na pinakamadaling gamitin. Lahat ng function ay katulad ng tara, bukod sa isa, ang pagpapahiwatig ng pagsisisi. Pero ang iba ay pareho lang. Paglalahad ng opinyon, kusang loob, pakiusap, pagmamando, suhestyon o payo, at mga counterfactual clauses. Ito sana ang nangyari kapag nanto ka. Ang pagporma ng pakiusap, pagmamando at suhestyon o payo gamit ang ba ay may mga kadagdagang reglas. Kagaya ng ang V1 o verb sa subordinate clause ay dapat isang stative verb o spontaneous verb at hindi pwedeng verb na kusang action. Makikita mo ito sa mga ehemplo natin sa leksyon 62D. At pagporma ng negatibo gamit ang ba, ang nai form ay magiging nakereba. Nakereba, kung hindi mo gawin o tuwing hindi mo gawin, nanto ka. Pwede rin itong isalin sa maliban kung ito'y nanto ka. Ang katapusang conditional conjugation ay ang nara. Pareho lang ito sa naraba, walang kaibahan, pero sa leksyon natin, nara ang ating gagamitin. Ang pinakamalaking kaibahan ng nara sa ba ay kung nara ang impormasyon sa subordinate clause o sa V1 ay galing sa kinakausap mo o kaya sa ibang tao. Para itong, kung sabi mo na ganito, edi nanto ka. O kaya, kung sabi ni Mr. So-and-so, edi nanto ka. Ang conjugation ay napakadaling pormahin. Sa anumang fully conjugated na verb, ikabit lang ang nara, tapos. Para sa mga e-adjectives, nouns at pronouns, pareho din, ikabit diretso ang nara. Pero para sa mga na-adjectives, ilaglag lang ang na at ikabit ang nara. Minsan, maririnig mo ang no nara, kung saan ang no dito ay ginagamit bilang nominalizer kung anuman ang nasa harap nito. Pero di na ito masyadong ginagamit. Marami ring kaparehong gamit ang nara sa tara at ba, pero marami ring bawal sa nara. Ang main clause ng nara ay pwedeng magpapahiwatig ng opinyon o husga, pagkukusa, pakiusap, pagmamando, suhestyon at mga counterfactuals. Kung ginawa mo ito sana ang nangyari. Nanto ka. At dito natatapos ang ating maikling introduksyon tungkol sa mga Japanese conditional conjugations. Pagkatapos ng 4 na leksyon tungkol sa bawat isa sa kanila, gagawa rin ako ng summary lesson upang magkaroon ka ng kabuuang pananaw sa 4 na ito. Kita ulit tayo sa susunod na leksyon na tungkol sa conditional to conjugation. Ja, matane, gambatte kudasai. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no Benkyo ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!